BBM, ay, ano po ang nakita nyo kay BBM? Feeling ko siyang pinaka-the best sa apat. Ah, siya ang the best. Feeling ko lang. Feeling mo lang yan. Sino pa ang pambato nyo? Siyempre, dun lang tayo sa gobyernong tapat. Ay, Lenny Robredo. Ay, garubet ka Yan po. Ay, BBM. Bakit po ma'am si BBM? Parang mas dati kasi mas madami na siyang napatayo na mga Damn. Suligwak po sa inyong hindi mo bet. Although wala naman po talagang ayaw, kaso sana yung dapat yung pangangampanya mo sa presidential elections is dapat puro positive vibes lang, hindi puro negative, hindi puro porket tumatakbo kang presidente is dapat mo nang siraan yung mga kapwang tumatakbo bilang isang presidente. Yan nga mga ka-family, welcome back sa aking YouTube channel. This is yours, Miss Facility, ang inyong lingkod. So ayan mga ka-family, for today's video, ganun, huwag kayong so marami pa ako nakalap na information para po sa ating 2022 presidential election dito po sa Bicol. Ang kadalasan po ang in-interview ko po, nag-survey ko dito po lang sa salon. Yung mga client po namin sa salon, sila po yung aking na-interview. So, gusto nyo na bang malaman kung ano ang kanilang mga saloobin sa ating mga tumatakbong Pangulo? Keep on watching. Let's go! So, ayan mga ka-family, meron po tayong client for today, tomorrow. So, ayan si ate. Interview natin si ate about po sa ating nalalapit na 2022 presidential election. So, ayan ate. Sa inyo pong palagay, sa inyo pong pakiramdam, sa inyo pong puso, sino po ba ang napupusuan mong manalo ngayong 2022 presidential election? Sa mga tumatakbo ngayong president, sino pa ang pinaka-bet mo, ang panbato mo, mami? Sino pa ang pinaka-pangbato mo dyan, mi? Try natin si Lenny. Ay, si Lenny. Ay, bongga. Bakit po si Lenny, ma'am? Ano? Para pag-prove naman natin na kung anong magagawa nilang Bicolano. Ay, true. Yes, Bicolano. Suportahan natin yung Yeah. Bicolano para mapaganda ang province natin. Ay, bongga talaga. Kahit may lugaw, mami, carry bomb na ito, ah. Masarap ang lugaw. Oo, masustansya na ang facility. Para makuha ng ipon, masarap ang lugaw. Oh, true. So, sa inyo pong sino pa ang ayaw mong president? Pinakaayaw nyo pong president na tumatakbo ngayon? Sa tingin mo lang po, sino pa ang hindi mo bet? Dito ba? Yung hindi mo po bet, ganyan. Yung bet, yung hindi mo bet. Not mention na. Bakit, mami? Dali na. Wala. No comment? Hard to say. Hard to say. Baka mamaya siyang lumabas. Ay, ayun ni mami. So, dito na tayo sa isa, yung, yung hairdresser naman. Ayan, interview na. Ayan, meron po tayo mga ka-family, isa pang customers. Ayan po si ma'am. Ma'am, may tanong po ako sa inyo. Sino po ba ang napupusuan mong president ngayong 2022 presidential election? Sino po ang bet natin dyan? Talaga ito. So, Yes. bongga. Bakit po si Lenny? Tapat. Kasi, Ay, dali. nag-work siya ng 18 hours. Hindi Ay, siya bongga. jobless. Ay, bongga. Magayon ang ni madam. So, sino pa ang pinakaayaw mong, sino pa ang di mo bet na president na tumatakbo ng 2022? Sino po? Okay lang naman po yun i-mention. Si BBM. Si BBM. Bakit po si BBM? Kasi, Ulo ko. Okay, carry boom na iyan. Oh, thank you, ma'am. Ayan. may video tayo ka. Dali, no? Ang tagal naman. Si Pacquiao. Bakit si Pacquiao? Magulo yung magkaan eh. Walang ibang magulo eh. Turutukan na. Sino ang ayaw mong president? Pero si Pacquiao talaga ang gusto mong manalo. Sige, thank you so much. Si Pacquiao daw mga ka-family. Ayan. Pak! Ang gusto mong president na manalo? Si Pacquiao. Bakit po si Pacquiao, kuya? Wala lang ba? Si Pacquiao. Sino naman ang pinakaayaw mong president? Na gusto mong ayaw mong manalo ngayong 2022? Lenny. Si Lenny. Ayaw mo kay Lenny? Ayaw mo kay Lenny? Hindi si ate, Ha? mo na. Ayoko. Ayan mo. Sa ayan. Thank you so much, kuya. Ay, violet pa. Ang ating client for tonight, today, tomorrow. So, ayan si ma'am. So, ma'am, pwede ko po ba kayong ma-interview about po sa ating presidential election 2022? So, ayan. Sino po ang bet natin, madam? Sino po ang pinaka-bet yung president ngayong 2022? Tumatakbo, ganun. Si BBM. Ang mga
na mga Basta, madami na nakikita ko kasi sa ano. sa mga news. Sino naman ang hindi mo bet? Ang ligwak sa imo, madam. Ang ligwak. Si Lenny kasi, ano, Bakit si Lenny? ngayon Bakit si lang Mami? siya, ano, No. parang naging active na election. Dati, Ah, nung vice president siya, halos wala man nata siya nanood. ganun ba yun si Ma'am Lenny? I think Pansin ko lang. yan. Lahat naman tayo may karapatan ng magsalita. So, ayan. Thank you, madam. So, ayan. For today's video. Pak! Madam. Ikaw po, ma'am. Sino po ang bet na ang pambato niyo po, ma'am? Sino pa ang pambato niyo natin, ma'am? Si... BBM po, bakit po, ma'am, si BBM? because we need a Gandaan mo. clever president po, hindi yung palaging lutang at sabi po nila is think before you say. So, doon tayo sa clever president. Ay, clever. Oh, wow, okay, clever. May clever, may pa-clever. So, sino naman po ang ating hindi ligwak sa inyo, madam? Yun lang. Sino nga? Si Lenny. Ayaw mo kay Mami Leno. Sige, nangani. Tugot daya nangani. Sayang po. Thank you, mga madam. Ganda. Magayon ka, Gigi. Pwede kita ma-interview muna. Kuya, sino ba ang bet mong, sino ba ang pambato mong president? Kuya, wait muna. Marcos! Marcos. Bakit po si Marcos, kuya? Bakit si Marcos? No? Bakit si Marcos? Bakit si Marcos? Para makuha niya yung... makuha niya yung... kayamanan? Hindi, para makuha na yung piniram ng papa niya na mga gold bar sa ibang bansa. Ay, bongga, may Iwanan pag-gold. yung Pilipinas. Ay, bongga yun, kuya. So, Yun. sino naman ang ayaw natin dyan? Sino ang ligwak sa'yo, kuya? Sino ang ayaw mong president na tumatakbo ngayong Lahat naman sila 2022? gusto ko, pero mas gusto ko si Marcos. Si Marcos. Very good. Confident, beautiful with a heart. So, thank you, kuya. Pak! Good morning. Pwede po mag-interview about po sa presidential election. So, ayan po. Sino po, ma'am, ang bet nyo pong president na tumatakbo ngayong 2022? Sino pa ang bet natin dyan? Sino pa ang pambato nyo? Para sa akin, sa plataforma. Oh, yes, ma'am. sa, Sige po. ano niya. Kahit ano po, sino pa ang bet nyo na pupusuan nyo dyan ng mga president? Si girl, Sino po? si Si Ma'am Lenny. BP Lenny. Bakit po si BP Lenny? Kasi pigilin ko sa sarong leader. So, sincere. Sincere. Saka so, agenda niya, kunyata ka madalagan siya or ma-serve siya sa bansa. So, sino pa ang, sino pa ang demo bet? Hindi ko bet. Demo bet na, Siguro, na tumatakbo? Gabos man sinda pwede, kaya lang, parang dahil pa pwede, ay dahil pa, So, dugay na. dugay. Manny Pacquiao kasi, kumbaga, sa iling ko lang. Yes, madam. Parang Sige po. ang mapadalagan man lang kung maging presidente siya, kaya mapadalagan man sana kang opisina niya, yes. kang public service, bakit Opo. man siya ang madesisyon, parang nasa likod lang. Hindi, masapig katawaran ko baga. ang Yes po, kakayahan. opo. Gano'n naman po tayo Saka mga... mabuton baga. Yes po, Para mabait. kung anong tataramo na ng iba, halimbawa, ta gusto nga niya karahayan, Yes. maka-Diyos baga siya. Opo. So, siguro, gabo si entertain ang halimbawa, suggestion na ini, na iling niyang magayon, suggestion. Parang, pero gabos man sinda. Qualified. Totoo ang intensyon. Po. Yes, ma'am. Thank you so much, ma'am. Very good, compliments. Ayan, dito naman po tayo kay ma'am. So, ayan, ma'am. Bilang kabataan po, ma'am, sino pa ang napupusuan yung president na tumatok ngayong 2022? Sino pa ang bet nyo po? Napaisip si ate ganda. Sino pa, ma'am, ang napupusuan yung president? Si Lenny din po ikaw. Bakit po si Lenny? Gusto mo lang si Lenny. Sino pa ang ayaw nyo? Sino pa ang hindi mo bet? Ngayong 2022 na tumatapong president. Si BBM. Bakit po si BBM? Natatawa si ate. Sige, no comment daw si ate. Sige po. Thank you, ma'am. Pak!
Ito po, meron po tayong mga bisita, mga ka-family. Ayan, coming from Singapore. Charis. So, ayan po si ate. Ate, may tanong pa ako sa iyo muna. Ikaw muna, ate. Naka-blue? Naka-blue ba? Yes, ate. Sino po ba ang pambato inyong president ngayong presidential election 2022? Sino po ba ang bet niyo? Sino po ba ang bet niyo? Ako ang bet ko talaga for this coming presidency, BBM. Ay, bakit po ate si BBM? Feeling ko kasi syempre may history na di ba yung martial law. So, may nag-against na pag nanalo siya, magbabalik yung martial law. So sa akin naman, hindi ko naman tinignan yung ganung side. Yes. So, tingnan mo yung mga gawa niya na nakatulong dito sa Pilipinas. And tingin ko, mahal yung Philippines. Ay, bongga. So, sino naman po ang pinakaayaw mong president na tumatakbo ngayong 2022? Pag sinabi ko baka bukas gano'n ako. Hindi man. Human rights naman kasi ate yon. Yes po ate. So, ayan, sino po. So, hindi mo lang siya, Hindi yung... naman ako sa Hindi mo napupusuan. Si Pacquiao. Bakit po si Pacquiao? Feeling ko lang ba siya ng knowledge to. Siyempre, di ba? Oo nga. So, wala na may masasabi. Yeah, thank you ate. So, dito naman tayo kay madam, kay white girl. So, ate, sino po ba ang pambato natin dyan? Si ate is BBM. So, ikaw po, sino po ba? Siyempre, BBM. Ay, BBM? Bongga. Ay, remate kita dyan sa mga Lenny. Wala. Sa mga Lenny. Lenny, taga Bicol kayo. Sige. Bakit po, ma'am, si BBM? Ay, ano po ang nakita nyo kay BBM? Feeling ko siyang pinaka-the best sa apat. Siya ang the best. Feeling ko lang. Wala akong makita Parang ganun din. Mga tao po Nasa baga. feeling kasi yun. Nakukutuban. Yes. So, sino pa ang pinakaayaw mo? Yung, hindi mo sa ayaw, yung hindi mo bet. Yung pinaka-mababa lang. Yan, ganon. Si Si Pacquiao. Ay, hindi naman. Love natin si Pacquiao. Sa pili na. Yes. So, ayan po. Thank you mga madam. Ayan, saan po si Madam? So, Malayo po si Miss Facility. Thank you so much. Madam, so ayan madam, bago po ang lahat, gusto ko po sanang tanungin kayo kung sino po ba ang gusto nyong president ngayong 2022 presidential election. Sino po ma'am ang napupusuan nyo ma'am? Ay, para sa akin, Sino po? si Leni Robredo. Bakit po ma'am si Lenny? Kasi, para masubukan natin kung ano man ang magagawa niyan Sa ating bansa? paraan sa Paraan. ating bansa. Ay, bongga. Kasi, nung term niya ngayon, hindi siya nabigyan ng pagkakataon. Ay, ganun ba yun, miss? Sige, opo. So, sino pa ang pinakaayaw mong president No na tumatakbo? No comment. Bakit po no comment? Dr. comment. Mahirap na magsalita. Magsalita sa ayan. Thank you, miss. Kasi yung gusto ko lang yung sa akin. Ay, thank you.